ulam ko. Huwag nyo, pag main kayo, screenshot nyo yun kung gusto nyo, kung anong ordering nyo. Tapos kung huwag kayong umorder, sige, pahawa kayo. Or umalis. Okay, this is, our first food is pancit bihon. Special recipe from me. Marami siyang sahog na masarap na hindi nyo makikita sa iba. Okay, second is fried fish. And then fried fish is masasarap yan yung sahog namin. Ay, Hindi yan flour. Madam. Tumahimik ka, nagla-live ako dito, pamain. Ano ba yan, madam? Ito na yung binili ko po, madam, oh. Okay. Sinito ko tsaka siliglanat, madam. Bakit ang kulit-kulit mo? Oh, ito mo sabi. Nagla-live ako dito, wala kang hiya. Hindi ko naman alam yan. Ano Alam ba yan? mo, wala kayong bintang ngayon, hindi kaya nag-online sila Madam, ako. itong binili ko tsaka ito kasi sabi mo, walis lang, silhig lang. So, itong dalawa na lang Nasa yung binili change? ko. Wala nang change. Kasi dalawa nga binili ko. Alam ko yung price niyan. Ito, madam, binili ko pa ito sa SM, tsaka ito sa Ayala. Nasaan yung presyo niyan? Nasaan yung tag, yung resibo? Wala pong nilagay na tag, madam. Hindi ako maniniwala sa'yo. Kung charge ko yan sa sahod mo. Charge ko yan sa sahod mo. Kasi Uy, wala madam. charge ko, wala kang... Mahal kasi yung walis ngayon kasi pandemic. Huwag kang magpapalusot. Dahil wala kang resibo, dahil SM yung bumili. SM mo pa nga ang bumili, wala kang resibo. Tapos, SM ngayon, madam. o bakit walang resibo? Sod Mercado. Ano? Hindi ka... SM, Oh, Sud barato Mercado. yan sa merkado. Ayok, huwag mo itong Hindi, lutuin. madam, mahal doon. Okay, umalis ka Ano dyan. ba ginagawa mo, madam? Nag-live ako, umalis ka dyan. Ayaw na makita ng mga pangit. Sige Ay, ko. naku. Malis ka dyan muna. Kasi ayaw na makita. Gusto lang. Dito na lang ako, madam. Upo ako dito. Gusto lang maganda. Okay, back to live. Okay, sorry guys. Kinay naabot sa ako. Nay naabot sa mga kinabuhi nga magsamok-samok. My God. Okay, marara na siya gugma guys. Marara na siya ex ni mo guys nga naka-move on na ka. Maabot sila sa imo. Ara magsamok-samok ni mo balik. Walang hiya. Okay, go. Ito naman yung pamain yung chicken. Okay, kung sino. Yung chicken namin is 100 pesos. Kasi masarap ang ingredients yan. Uy, madam! Uy! Overpricing! Tumahimik ka dyan nga. Tumahimik ka! Hindi ako nagsasuggest yan ang suggestion. Uy, overpricing ka naman, madam. Wala. Tumahimik ka nga! Oh my God. Oh my God. Okay, pamain-main. Okay guys, mga mayaman yung mga customer ko. Alam mo. 20 pesos lang yan, madam. Tapos gagawin mong 100 times 5. Mayayaman yung customer ko. Uy, madam, makarma ka. Huwag kang ano. Tumahimik ka. Okay. Mayroon tayo yung siomay dyan. Yung siomay natin is 20 bawat piraso. Madam, 8 pesos lang. Pamain. Okay. Kung dili ka mo. Kung ayaw yung bumili, okay, go ahead. Hindi ko kailangan ko kayo. Hindi ko kailangan. Ano ito? Yan. Munggo, madam. Munggo. Yung munggo namin is 50 yung bawat serving. 10 lang yan. Hoy, social. Ang ganda-ganda ng store natin. Look out. Ang ganda-ganda ng store natin. Tapos, ba ang tutuman ng binta mo? My God, kaya pala. Manulugi na ako. Madam, puhunan mo maliit lang, tapos bibenta mo ng mas mahal. Saan na mo nag-live ako? Wala kang support. Wala kang sahod ha? Wala kang sahod bawat araw. Hindi kasi, madam, overpricing kayo. Baka ma-DTI ka. Wala akong DTI permit. Kaya pala. Kaya, Kaya, madam, magdukat na tawag DTI permit. Ha? oh my God, ang gana-gana bang suggest dyan? Yes, madam. Kasi para naman to sa ikabubuti sa inyo. Hindi, ikabobote ko ang walang permit. Kasi pag malaman nila Sabrina, madam, na wala tayong DTI permit, tapos bibenta tayo. Kaya nga, hindi sila basta-basta magsusumbong sa City Health. Kasi wala rin permit. So, Di, nag-live ka pa, madam, tapos overpricing. Oh my God, home. Huwag kang Magkano ngayon, madam? 100 pesos. Uy, naku, madam. Huwag kang kukontra. O hindi, ipapayag kita. Tumahimik ka. Kung ayaw mo masasarap kita. Kung ayaw mo bumalik ka sa bundok. At mag-araro doon. Okay? Hi, Paulita! Hi, Sabrina. Saan ka galing? Sa may dala ka. Yes. Oo, bago-bago to. Binili ko kahapon. Anong brand nito? Comfort Plus. Yes, mayaman yan eh. siguro mamahalin yan. Of course, mamahal. Itong bag mo rin. Ang ganda-ganda ng bag. Inutang mo to lahat mo. Hindi, yung isa lang inutang ko, yung bag lang. Hindi ko tanong Oh, Hermes pa! Oo, maganda. Oo, bagong-bago yung binili For ko. sure, hindi pa to natapos ng bayad mo. Oo, hindi pa. No? Opo. Kakailanganin ko ng bayad. Ito, butang. Kilala mo si Josa? Oo, kabahay namin yun. Yung pelingiran ng babae niyo. Nagtitinda daw ng mga sudaan. Oo, Masarap daw. Mahalin? Hindi mo masarap. Ito, ano lang.
Mangungutang tayo doon. Oh, totoo nga. Parating na nga ako, gutom na ako. Mangungutang tayo doon. Tapos hindi natin babayaran. Kasi napakabilingiran nung Diyosa na yun. Nangungutang pa rin sa'yo siya? Oo, nangungutang na siya ng aking make-up. Tapos di pa na babayaran? Hindi pa niya nabayaran niya. Kung yung pupunta ako ng hindi ako. Nangingi ka pala? Oo, pupunta ako. Social mo pa, Hermes pa ng bago. Hindi pala nai-impact. Oo, kaya nga, nangingi ako sa kanya ngayon eh. Sige po. Ay, ganun na. Para hindi tayo mahanap. Sa pag umuutang tayo doon, ako yung mauna. Sige. Tapos pagtapos ko umutang, susunod ka. O sige, wala ako doon para yung pagkabayad ko. Babae ako. Sige. Sige, mauna kami na. Madam. Ay, Madam Sabrina! Oo. Pwede ka na. Wala pa dito, Madam. Kaya nagluto nito? Yes. Wow. Siya po nagluto niyan Marunong lahat. pala siya magluto, no? Actually, Madam, hindi siya marunong magluto. Ba? Matabang yung timplan niya. Tinikman niya? Oo, tapos yung pinirito niya, maalat, napakaalat. Hala, kung galing, marami gusto mo magreklamo niya. Ay, hindi ko po alam, Madam. Kasi nag-online kasi siya, tapos yung pricing niya, napaka mahal. Itong chicken, 100. Ito namang munggo, 50. Ay, naku. Dadakip siya dyan sa... Pwede siyang kasuhan. Hindi daw, kasi wala daw siyang DTI permit. Okay lang daw. Sinabi pa niya sa akin, dami-dami daw niya. Sinabi ko nga sa kanya, baka malaman nila Sabrina, sinabi ko na ngayon sa inyo, Na, na wala siyang DTI permit. Delikado siya nila. Delikado. Bahala na siya, Madam. Ayoko sa kanya. Hala, Paulita! Hi, Sabrina. Ano ginagawa mo dito? Maningilang utang sa amo niya. Si kay Diyosa? Oo, maningilang ako May utang pala yun? May utang Sabi niya, yun. dami-dami niya ng pera. Yung nangungutang si Madam Sabrina. Oo, Ano inutan niya? 10 milyon. Hala no, Kailangan niya ganun na ka pala kayaman. Oo. Ano pala inutan niya? Yung lipstick, yung Yung mga kotse, mamahalin. Oo, lahat nito inutang niya. Madam, ano po Tapos, yung ulam? ay. Bakit kayo andito nagpagchismisan? Ano yung gusto niyo pong ulam? Gusto ko to lahat kainin ko. Gusto ko to. Itong ano. Gusto ko tikman yung luto niya. Isda. Oo. So, masarap na siya. Ano Siya po dito nagbayad ito? sa akin. Ito na lang. Hey! Anong ganap dito? Nandito naman mga kapitbahay ng chismosa. My Buwan God! ka, bayad ka. Anong utang ko sa iyo? Alam mo ba? Marunong ka pala magluto. Of course! Balita ko, hindi ko marunong Ikaw. magluto. Ikaw ang hindi marunong. Kasi yes to graduate ka na. Kasi, oh my God! Hindi mo ba alam? Graduate ng college. Harvard University. Wala kang papel. Hindi mo yung alam Harvard University, no? Sa Kasi kanalaman hindi ko, alam. wala ka daw DTI ko. Wes, kung wala, anong pakialam mo? Meron kami pakialam. Kasi, nag-online feeling ka dito. Bakit? Wala yung bayad yung online Hindi mo sale. ba alam kaya siyang pakasuhan niya? Gagawin mo, sasabagan mo kasi marami akong Wala kang kaibigan na abogado. So, wala Saka- ka magagawa. Inaabos-abuso mo daw yung katulong mo dito. Sino may sabi siya? Hindi. Siya! Hindi, bakit? Hindi po, Madam. Ano ba yun? Wala po na akong sinabi. Wala na po Kaya na- pala wala ng benta dahil nagpa-chismis na kayo. Ang chismis yun dito. Mga chismosa talaga kayo. Uy, Hoy, wala ako yung ka. utang sa'yo. May utang ka sa akin. Sino? Ikaw may utang sa akin. Kasi always ka nang yung utang sa akin ng pagkain. Hoy, Abo. alam niya eh. Oo, nangutang ka daw sa kanya. Hindi. Siya may Kaya utang sa nandito kami Nagkakampihan ng ngayon. mga Kung demonyata. hindi ka babayad sa utang, Eh di mangungutang din kami. sa ulam mo. Sino may sabi? Huwag niyong tataksan. Tataksan. Tataksan na. Ano yung tataksan, Madam? Oh my God, I'm so sorry. Oh, Huwag mo well, ano. sino ka marunong Tagalog, madam? What should I say? Chow? Anong tataksan? Uy, bakit? Ay, ikato. Okay ramang good siya. Ano to? Alam mo, hindi. Auto. Show Sige. my. Sige, video na, Brad? Oh. Sige. 1, 2, 3, go. My God. Sabi ni Paulita, kapag hindi mo babayaran yung 10 million mo na inutang sa kanya. Inutang ka, Madam. Give me your papers and I will pay you. May pasabi-sabi ka pa sa akin, ang dami-dami ng pera. Of course, Hindi ang mo dami. utang ka pa Mayaman na. ako. Kung wala kang mapapakita sa akin,
I'll never pay Inutang mo daw yung my debt to you. inutang mo daw yung Hermes bag niya. Oo. Siya may utang sa akin. Akin yan. Ito sa iyo. Akin yan. Pinabibinta ko lang sa iba. Alam mo, Umiyak ka. pinabibinta ko lang sa iba. Tapos bumili ka So, nito. Humiram ka sa akin ng pera. Kasi binibinta ko ng triple sa'yo. So, ikaw may utang sa akin. Nasaan yun? Yon. Binaliktad. Yon. Yung utang ko sa'yo is 10 million. Pero bininta ko sa'yo ng 20 million. So, nasa yung 10 million? Madam, ba't ang ingay-ingay mo, madam? Huwag ka makikialam kasi yung dalawa Nahihiya ka. chismosa. Nahihiya ka kasi. Hindi, kaya sabihin Meron- mo. Magsama meron- kayo. Nahihiya kang malaman sa katulong mo na may utang ka. Magsama kayo. Hindi ko yung inutang kasi binili ko yung bag na yan ng Saka 10 wala ka pang million. permit. Wala Tapos, kang permit. bininta ko siya yun ng 20 million. So, ano ngayon? Sino ang may utang sa atin ngayon? Pues, sino ang may utang? Sige nga. Sino ang may utang? 20 million Ikaw, yan. may utang ka. Ikaw ang may utang. Ikaw may Wag mo ang baliktarin Oh, ang pues, sitwasyon. pero may utang ka sa akin ng 20 million. 20 million yan. Tingnan mo nga yung bag Yung niya. wallet mo is, Hermes, yung wallet mo is oo. 10 million yan. Hermes bag, ikaw wala kang dalang bag dyan. Of course, bininta ko sa kanya. Walang Wala access. kang pera. Ang liit ng pera mo. Ang mayaman Tingnan mo. ako. Ang liit niyan. Gusto mo makita yung passbook ko? Saan? Kita. Pues, Sa akin yan ang kaya gaya. ko rin yung passbook ko. Ma'am, wala tong passport. O, kita mo na. Wala kang alam kasi Notebook bago pa yan, ito. madam. Hindi yan passport. Ito na bago. Look. Wow! Ganun pala yung bago. Ano yung Ano? mga utang mo? Ay, lista mo Hindi yan na. passbook, no? Ito yung mga deposito ko sa bangko. Wow, may deposito ka pa sa bangko. Of Oo, course. yun yung Bayaran mga- mo yan ha. Yan yung mga credit Kung card hindi, mo na walang hindi mo Pinaka- pa Quits na tayo. Ano ba yan? Mangungutang na nga ako. Ayaw mo pautang sa'yo kasi purok yung Madam, utang bigyan dito. mo na lang sila ng No. madam. Bahala kayo mag-utang Hindi kayo. ka magbabayad, Ang, tumili ka. ang ganda-ganda yun dahil wala kayong pera. Oh my God. Hindi mo kami pautang. Natitipos ka ba? Bakit nang larag yung hair mo? Kasi Baka bagay may ba riban yan? ako. Bakit Nag-riban pa kasi. basta gusto mo ng chemotherapy? Ako yung gagastos sa'yo. Hindi gaya ng book mo. Ang pangit. Oh, ayan. Tingnan mo yung hair mo, nang lalagas na. Galing pa ako sa salon. Kaya pala Kami ni, kaya pala Paulita. kaya pala Hindi ko nasa alam kung sunog. magkano nabayad namin doon. Hindi, wala kang pakialam. Kasi wala kang pera. Oh, Puro ka lang pakialam. credit card. Oh my God. Di ba pa Diyos, maganda yung puro credit utang card. lang. Kasi madami siyang listahan dyan sa mga credit card na hindi pa niya nababayaran. Nababayaran. Alam mo ang mayayaman, Oh my credit God. card yung gamit, hindi yun nadadala ng cash. Kasi, Oh my kasi God! bawat, kasi puro ka lang utang, Kasi- wala kang kasi- cash. kasi takot Ako kanina, manakaw. kumuha lang ako. Tulad nyo, magnanakaw, Wala maraming kang siya. cash. Wala kang pang-cash kasi. Hindi ka gaya namin. meron kami mga Palisin Ah, ilang libo. Ay, ang laki-laki ng langaw dito. Umalis kayo, Jack. Umalis kayo. Huwag kayong umutan dito. Tandaan mo, pag hindi ka pumayag, i-report talaga. Report mo yan. Di ba, Paulita? Sige, oo. Okay, go. Pupunta na kami doon. Mag-report Tumawag ka. ka ng police. Report mo na. Sama ka. Umalis ka. Ayaw ko na katulong dito na plastic at saka trydor. Sige. Go. Umalis Okay, kayo. report talaga. Tandaan mo. Ay, I don't care. Police na ang police sa'yo. Asawa ko yung judge. Wow, iyan naman ka. Asawa ko yung Dahil judge. yung president, kabit ko. Yung presidente, kabit mo. Asawa ko. Of course. Oh my Judge God. mo, judge lang. Yung ang- presidente, kabit mo. Pero yung Yes, presidente, anak ko yun. Wala kayo. Malas ka. Malas ka. Wala akong nalaman may anak ka. Kasi wala kang matres. Oh my God. Wala kong matres. Aalis na kami. Oh, Ang pangit ang ano, ma'am. tayong tatlo Sukulan, walang ma'am. matres.